Sa lungsod ng San Joaquin, ang Pasko ay naging larangan ng politika. Nang umalis si Haring Mateo ang nagpasimula ng napakaraming ilaw at pinalitan siya ni Haring Elias na nagbawas ng dekorasyon, nag-ugat ang pagkakawatak-watak. Ang mga tao ay nag-aaway, nagtatalo kung sino ang mas karapat-dapat purihin batay sa dami ng bumbilya. Sa kanyang kaharian sa langit, si Jesus ay malungkot na nakatanaw sa lungsod ng San Joaquin. Nakikita niya ang dilim sa puso ng mga tao, isang dilim na mas matindi pa kaysa sa anumang gabi kahit pa nagniningning ang kanilang plaza. Ang liwanag na kanyang iniwan upang maging simbolo ng pag-ibig at kapayapaan ay ginawa nilang dahilan ng paghihiwalay. Sa paanan ng Belen sa lungsod ng San Joaquin, nakaluhod si Liway ang mga awit ng parokya ng komunidad. Sa gitna ng kanyang mga luha, narinig niya ang kanyang tinig mula sa langit na bumulong. Liway, ang mga tao ay nakalimot. Ang sentro ng Pasko ay hindi ang ningning na nakikita ng mata, kundi ang pag-ibig na nagmula sa sabsaban. Agad tumayo si Liway at nagsimulang umawit ng isang madamdaming himig tungkol sa kadalubhasaan ng kanyang pagdating at ang dahilan ng kanyang pagsilang, ang pagtubos sa kasalanan at pagdadala ng kapayapaan. Sa bawat nota, tila lumiliwanag ang kanyang munting parol. Ang kanyang awit ay tumagos sa sigawan. Natigilan ang mga nagtatalo. Napatingin sila sa Belen at sa simpleng Liway. Napagtanto nila na ang tunay na ningning ay hindi galing sa kuryente, kundi sa pagbabalik loob. Sa gitna ng karamihan, naglakad papalapit si Mang Ben, ang pinuno ng grupo na sumusuporta kay Mateo, at si Aling Rosa, ang pinuno ng grupo na sumusuporta kay Elias. Sa halip na magpatuloy sa pagtatalo, dahan-dahan silang nag-abot ng kamay at nagyakapan sa harap ng Belen. Tunay ngang nakalimutan natin, bulong ni Mang Ben. Ang mga ilaw ay hindi dapat nagdidikta ng ating Pasko. Tama ka, Ben, sagot ni Aling Rosa. Ang Pasko ay tungkol sa liwanag na nag-iisa si Kristo. Simula ngayon, magkakaisa tayo, hindi dahil sa politika, kundi dahil sa Kanya. Ang simple at madamdaming liwanag ng Belen ay naging mas maliwanag kaysa sa lahat ng bumbilya, nagpapaalala sa lahat na ang Pasko ay pag-ibig, hindi paghati.